guys. Yun nga, wala ako sa mood na, gumawa ng mojo. Kakatapos ko lang maligo. Time check, alas 11. Alas 11 na. Pero di pa ako nagsasaing. Okay lang, isa lang naman ako dito eh. Yan nga, may story ako sa inyo. Wait lang, hindi pala pantay kilay ko, no? Alam? Yan, ang story ko sa inyo is about nung 2021. Yes, 2021. Habang nagluluto ako ng pansit, kapatid ko. Kasi birthday niya nun eh. Birthday niya nun. Kaya lang, sinilibrate namin. Ang birthday niya yata nung Sabado birthday niya. Kaya lang, linggo kami nagluto ng pansit. Yan, story ko. Para mabilis. Niluluto na ako ng pansit. Yun na nga, hinahalo ko. Siyempre yung pansit, yung buo-buo ba? Buo pa siya eh. Dapat nga diba? Hinihiwalay. At that time, wala akong kinuha na tinidor para gamitin pampahiwalay dun sa pansit. Nabuo nga. Ginamit ko na lang yung sandok. Malaki yung sandok. Yung lutuan namin, yung lutuan namin, mataas. Yung yung sa mga Bisaya dyan, dapong ba, dapong. Mataas yung dapong namin. Hay, kataas-taas, abi mo. Hay, nagkuha ko bangko. Nakabisaya naman ka mga. Ay, limit man tayo mag-Pilipin. Kaawat-awat. Muna. Nagkuha ko bangko. Akong tumingtong-tungtungan ng bangko para maabot ko to ang ginaluto ko. Bala nga, ginaluwag ko ng pansit. Ay, ikala ko nga pagtungtong ko, nag-uga-uga sa balahaw. Yan. Then, sa nagaluwag na ko sang pansit, na ginahiwalay ko nga dito, ginahiwalay ko kay buong. Ang luwag, bala, abi mo niyang kanaptan ho, sang kaldero. Ang luwag, sumangit, sabi niya, sumangit sa, pagsangit niya, natumba ang bangko, ang natungtungan ko. Tapos, ang kaldero, ay puno to sang sabaw, bukal-bukal, at ito ang pansit. Naula sa akon. Muna, wala ko dasin kabalo kung sino sa akon, nagpabangon dito. Kaya natumba ako mo, nakadumduman ko pagani ang mga baga, bala. Ang baga. Sa dapong, naglalagmong man sa akon. So, wala ko kadumdum kung sino napatindog sa akon. Ang nadumduman ko na lang, ginaugba ko ng akon. So, take init, liga guys. As in, init. Tapos, muna gani. Akon na legs. Akon legs na siyempre nasunog naluto sang may peklat ko subong. Pakita ko sa inyo sa last part ang picture sang akon na legs. Siyempre guys, na-realize ko nga dito nga tiyon sabi ko video guys, mapatahin ako. Siyempre ang baga nahulog sa akon, sa tiyan ko, sa pupod ko na nagbungan. May mga peklat pa ni gani akong pupod. Pero siyempre may sa talugayo naman siguro kung nakuha naman ng peklat. Pero akong legs may peklat pa sa na-realize ko dito nga tiyon nga grabe si God yan ang bala ng bisan balas imok o galingo na panumdum mo nga ay ka na mahimo ka na pero si God din sa nga ka bala safety ka ara imong pamilya imong mga parente sino nagbulig sino na naladanay guys pero pakita ko sa inyo ang pictures ako na legs na piklatan sa inimit na tubig ay dati gitman nahilig ako sa short bala sa malip hindi man sa pwede kalipot basta komportable lang ito akong ga short hindi sa mainit doon makaulag ko bala sa gusto ko nga hulag komportable ko gara ko komportable diba guys diba girls mas komportable mo short isa din dyan mainit yakapin pa kong ara alang sa balay that time maram lang ako sa balay nagano nagluto ako sa tusong pansit ang kasadyahan pabala sa to kay daw coincidence man nga halin kami sa to sa simbahan
hapon na sa magaluto sa pansit kay para bala pa ni merienda man bala. Ay te. Why na tamahimo ka natabo na to di pala. Ang natunan ko lang dito paghangay sa tanan nga oras hangay din syempre dapat ka ng strong ka bala kasi syempre sobra gidyawan man takon anto sa to halos di ka patulog bala kay gangot sa na ari sa pakita ko para sa inyo ang subong na ni pero ang mga nagligad ipakita ko sa picture nasa subong guys so hindi na sa galing masyado kita kay doon nag-ukla na sa bala daw nadula na may mga bilin pa nga kaguman kailang i-focus ka bala hindi may ma-focus yung camera ni basta mo na nasa na sa guys so ang unang adlaw siyang nadalwakan ko sa tubig inisa ho sa mga pila na kasimana managligad nga wala pa ko nadala sa ospital kaya kami kwarta amoy na guys so ang sunod sa may ginatuman ako nga bulong ang sa ospital na ko thank you guys bye bye see you next time pa ano mo kung doon pakuha mo ko yung subscribe subscribe ka minsan hindi ka na mag-like basta subscribe ka lang thank you guys love lots God bless